Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon magluluto tayo ng lechong paksiw. Ang mga ingredients lang niya guys is syempre sugar, oyster sauce, bawang, sibuyas, paminta crack, laurel, bitchin, suka or tuba na Pinoy spice, vinegar, soy sauce, suka, soy sauce, lagyan natin ito guys para medyo siya maanghang. Buyas, bitchin, asukal, oyster sauce, at bawang. At water. Wow! Ang bango-bango na!
Ayan guys, nag-sticky na yung sabaw niya. Tikman lang natin. Sarap. Guys, tapos na akong magluto ng lechong paksiw. Salamat sa panonood sa aking pagluluto. Please subscribe my channel. God bless!